Good morning, kamusta ang buhay-buhay? Hindi naman po ako maayos kayo. Ako po kasi ay medyo aligaga. Iniisip ko po kasi kung kailan yung huling dalaw ko. O yung aking buwanang dalaw. Kasi nga nakalimutan ko talaga. Sabi ko nga bahala na kung datnan, edi good. Kung hindi, edi good pa rin. Hindi ko rin kasi alam kung ready na ba kami nitong aking partner na magkaroon ng baby dahil nga nag-aaral pa rin ako. Pero kung sakali man ibibigay ni Lord yung blessing, itatanggapin namin. At buong puso namin tatanggapin yun. Sa loob nga ng 5 taong pagsasama namin itong partner ko ay hindi pa rin naman ako nabubuntis kasi nga ay nagkokontrol nga kami para nga makapagtapos ako ng pag-aaral muna. Isa nga ako sa mga naging kabataang mapusok noon. Nga po at the age of 16 ay nakipag-live-in na kagad ako dito sa partner kong ito. Pero pinagana pa rin namin yung aming mga utak. Naging pusok nga lang kami sa aming pagmamahalan ay kalande. At dahil nga po mahal na mahal namin yung isa't isa noong mga panahong iyon ay mas gusto namin palaging magkikita at magkasama kaya ayun nakapag-live-in na kami kaagad. 16 years old ako that time at siya 18 years old naman kaya naman yung parents namin ay hindi talaga agree pero wala rin naman silang nagawa kasi nga nagmamahal-mahalan ng mga person. Kahit nga po ay nag-live-in na kami, pinagpatuloy ko pa rin ang aking pag-aaral. Graduate na rin naman ako ng grade 10 noong nagipag-live-in ako. At yung partner ko ay nag-extra-extra lang sa work. Nag-enroll pa rin nga ako ng senior high school at yung partner ko naman isinabihan ko na mag-enroll siya ng ALS at pumayag naman ito. Dahil sa ALS hindi naman palagyan ng pagpasok sa school ay nakapagtrabaho pa rin itong partner ko. Kahit nga parehas kami nag-aaral ay bumukod kami ng bahay. At malaking pasasalamat nga po namin sa aming mga magulang kahit kami ay nakabukod ng bahay ay tinutulungan pa rin po nila kami para makapag-aral. Nang makagraduate nga ako ng senior high school ay yung partner ko naman ang in-enroll ko sa grade 11. Sa awa ng Diyos ay nakagraduate din yung partner ko ng senior high school. At ako naman po ay magti-third year college that time. Kaya nga pagka-graduate nga ng partner ko ay nag-apply na kagad siya ng trabaho kasi nga lumalaki na rin yung gastusin ko sa pag-aaral. Dahil nga kapag college ka ay napakagastos talaga lalo na sa third year at fourth year. Buti na lang at nakahanap ka agad ng trabaho itong si partner ko. Kaya siya na ngayon ang nagtutusto sa pag-aaral ko. At next year nga po ako will graduate. Sa awa ng Diyos kahit sobrang hirap na ako sa pag-aaral ay naipagpapatuloy ko pa rin. Para sa pamilya at sa pangarap, lalo na para sa future. Ayun na nga, imbes na mini vlog yung mai-voice over ko ay ibang kwento naman yung kwento ko. Ano ba yan? Pero yun na nga po, hindi rin naman masama ang piliin natin ng magmahal. Lalo na sa mga kabataan ngayon. Basta isipin pa rin natin yung kalalabasan ng ating mga magiging desisyon sa buhay. Kung ano yung magiging epekto nito sa ating mga magulang, sa atin at pati na rin sa kinabukasan natin. Kami nga po kahit kami ay nagsama kaagad ay inuna pa rin namin yung pag-aaral namin. Kasi ayaw namin na pati panggatas at pang-diaper na magiging anak namin ay hingi namin sa mga parents namin. Kaya ayun lamang po para sa mga kabataan, think wisely po. Ayun lamang po for today's video. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Please support. God bless.